Asad yu ang kay ang module nagkatundo iyo sa mga itungan, bilangan, ang makalalawan o di na makasusubra sa isa, si iko inibgay ang mga numero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mga takalan mapagabit lamon, yung mas kapagalitanong sa mahihatis. Sa pagsiguro niyo as a teacher ay handa sila itong magator, makabubuo sa current history, division of the number 1. Ang mga taklay katatalunin is kinaglanan para doon. Why? Kinagla na mararitora doon sa module, karatas, agpanso. Ayaw ko gananan na rin ang tuwagaw kayo sa magkatanduan niyo kung mga itungan, bilangan, ang makalalawan o di na makasusubra sa isa. Si kung mga numero ay ipuon sa 0 taman sa 10. Sa batroo, naadin na pagkatuloy na katukalo. Pamahintang ko niwa? Kagya ko isa gawin namiyang kalmasi ang mahihayan. Ang makapupuon sa Saudi Arabia. Naadin na awilian ay duwati mana regalo. Sa isaon na litaan ni Hayan na ayang tagulian na pati mana talaga. So pumasa isaon na ayang tagulian na talo mana mga bula. Kaya inagkaihayan ang mas malang pagso tratraka aliso bula. Ino benar si Hayan? Uway, mga papasanga mga wata, na ilaing tanong ito makabubunar ka no. Pero to, sumiyadawat ni Hayan na taratraka. Uway, patutiman. Napira sa bulaw. Uway, talutiman. Na ano na mas madaklon? Uway, mga papasanga mga wata. Mas madakol sa mga taratraka ni Hayan ay diso bulan yan. Napakapagtapantag tanong, sumadakal ang yadawat ihayan at tarataraka abu mga bula na puon na pamamagayan amahiyan. Anto na may inang kaiyoron? Uway, may inang katano, asi iko kaya pakapagtapantag tanuron na suis at tarak ihayan na dauban yan pantag. Sabot sa na magturutano asupat na lawan sa isa ko talo. Mga wata niya sa bukyo, alhamdulillah, natapangan tanong o benar ang iya sa bukyo. At tunip kailan nyo saya? Uway, gaya ng mga gunteng. Pero timan na gunteng. Uway, dua timan, mapasa nga mga wata. Natulad niyo sa kada kalagunteng, akalawanan niyan sa isa, gaya adwa gunteng. Masya Allah, mapasa nga mga wata. Kataya sa untol asambag. Talo agunteng, na maptirutano aso talo na lawan sa isa, o di na sobra sa isa ko, dua. Mga wata, at tunipkila niyo saya. Uway, gaya na mga mansanas. Piratiman na mansanas. Uway, patiman. Napiray kailangan naman sanas para makalawan o di na makasubra sa isa. Uway, 5 timan. Naiman to na mapturutano asulima na lawan o di na sobra sa isa ko pat. Kapahay po, nagkatukawan tano, o di nagkatutano, so bilang, o di nakadakal o nganisan ang makalalawan sa isa, si iko kang pakawapitiyang kausara ko number 9. Ilayan nyo sa number line. Ay patiroon na number line na ginan sa guris ang mapag-ilay niyan so kapakatutundog-tundog o mga numero ipun sa 0 taman sa 10. Ay kakutukaw itanong ko numero alawan sa isa si iko inibgay a bilang na ay pagilay na ka na sa makatutundugon ang numero a si isa kawanan. Kataya so ibarat yan at na inumero alawan sa isa kunam. Mapasangawata, aya sambag na 7. Sabab sa aya makatutundog ko numero 6 na so numero 7.
na maptirutano asupito na lawan sa isa udi na sobra sa isa ko nam. Naskanog man ni usab o number line, mga papasang awata. Anto na numero lawan sa isa ko numero 2. Uway, mapasang kaawata. Ayaon to la sembag na 3. Sabab sa aya makatutundog ko numero 2 na so numero 3. Na maptirutano aso numero 3 na lawan sa isa udi na sobra sa isa ko numero 2. Mga wata, kaya sabutan niyo? Alhamdulillah! Nariparado ka no, kaaniyo kapangan sari, iya pa makatundog ang mga galbak. Galbak apaganay. Panduan. Tulad ka sa tuladan na mapakailay niya na lawan sa isa kutuladan sa diwang. Ikadua agalbak. Panduan. Tiburunin ka so bilang sii ko pamimilian ang mapag-ilay niyan alawan sa isa ko inibagay ang numero. Yakapasad ka ng mga sir? Masya Allah! Kataya sa mga untol asambag ko paganaya galbak. Kataya sa mga untol asambag ko galbaka ikadwa. Alhamdulillah kami sa sa biyagan na ng tano'y mantuwa, tuwi. Ngayon tinudang tanong, esukap ka tanduwa kung mga numero alawan sa isa, kung inipagayang itungan o di na bilangan, nagkapakaya mo sa tanong sa mga tuladan kung anunsan, o di na sukaw sa rako, number 9. Nagkusar tano sukatero alawan udi na sobra sa isa si ikunganisan ang makalalawan sa isa. Kunin ko kung Allah ang madakal ang sa bugyo kapiyagan na ng tanong imantuwa, tuwi. Pwede niyo pakalilipat biya sa rapagan ng tanong na insya Allah na pagkapas tanong. Panganinta ko Allah ang makatutunan na tanong mga pag-agawi sa kanbo sa teacher niyo si Rayhan Sulaiman Manator. Maasalam!